Tapos na rin pala dito sa side na to. Nalagyan na. Medyo malinis. Malinis ng tingnan. Kasi bago na. Papalagyan pa natin yan. Kakaiba yung kamote, oh. May violet sa loob. Ang lalaki. Tanim ni Father. Kakaiba, oh. Anong lalaki ng kamote? May arog kaya? May arog talaga kaning kamote, manay. Kakaiba. Violet. Ay, lalaga na. Nandito kami ngayon sa Mulinuhan or rice mill ng aking pinsan ulit. Ipopromote natin. Sa mga nanonood dyan na nandito malapit sa Libmanan Camarines Resort, dito na kayo magpa-kiss-kiss ng inyong mga palay. Maganda ang polisher nila dito. Titingnan natin. Ngayon, nandito yung may-ari, yung pinsan namin. And explain niya yung tawag dito. Yung paikot-ikot. And nandito rin si Papa, siya yung nagpapalakad nito. So, extra income din yung kay Papa. Kaya dito na kayo magpa-kiss-kiss ng palay nyo, ha. Ito yung ating palayan. Kiskisa ng palay. Explain sa inyo ni Kapitan. Kapitan din namin siya dito. Yung may-ari ng palayan na to. Ang tatay niya, kapatid ni Mama. Oh, ikaw mag-explain. Oh. Ano yan? Ikaw na mag-explain ng iyong business. Good morning. Tama ba? Okay na yan? Dito tayo sa anong pangalan ng rice mill ko? RTD Rice Mill. Located po siya sa Highway Barangay Tinangkian, katabi lang ng 411 Resort. Ito po yung operator ko dito. Si Juan. Si Leonardo. Papa ko yan. Papa ng Juan. Ni Joanne. Tapos ito naman po yung rice mill ko. Pasok tayo para makita. Natatapos lang magiling. Ayan. Ilang kilo yung palay? Ilang kilo yung palay? 40. 40 kilo yung bigas, pero yung palay nasa ilang kilo? 2 sako. O, mga 80 kilos yung palay, giniling siya. Ayan na po yung kwan. Sayang din natin nabutan. 40 kilos siya ng bigas. Pagkatapos ng giling. Ito po yung mulinoan namin. Ayan. Dito po nilalagay yung palay. Diretso siya dito. Sasaakyat doon. Paakyat doon. Twin polisher po siya. Twin polisher. Gusto sabihin ng twin polisher, dalawa yung quad, Tiyo. Tama ba ako? Dalawa yung nagkikis-kis. Nagkikis-kis ng palay. Kaya paglabas ng bigas, maganda yung quality. Saka hindi konti yung ata. Ata or anong tawag dyan? Anong tawag sa... Arugasan. Darak. Ayan. Kaya maganda yung quality. Sagat, patingin natin yung bigas kung anong quality. Tingnan natin. Sige, okay lang. Daging na dyan. Sabihin daging. Depende kasi sa quality ng palay. Tinanihan na, may nagtubo utro. Okay. Kaya daging daw yung tawag nito. Tumubo ulit. Ayun. Talagang pupaan po. Okay. Ayan, daging ding lang yan. Daging ding yan. Daging ding. Ito po. Daging ding. Ganyan pala. Iba naman kasi yung quality talaga ng palay. Meron tayong, anong quality ng palay natin? Ito mga palay ito. May madaming variety. Ito po, naka-stack. Kanino to palay, Tiyo? Si Raul. Si Raul. Si Ima. Dami. Ito sa kagawad ko. Isang kagawad ang may-ari ito. Pinsan din namin. Pinsan din namin. Nakabilad na po to. I-kiss na lang. Anytime, pwede niya na itong ipagiling dito sa amin kasi nagbibenta rin siya ng bigas. So, dito po sa barangay namin, halos mga negosyo. Ang pinaka main source talaga ng pagbuhay is talagang palay. Pagtanim ng palay. Then, secondary na lang po siguro yung pagtanim ng buyo. Oo. So, promote ko na din yung livelihood ng barangay namin. Yung una po, pagtanim ng palay. Pangalawa,
Pagtanim ng buyo, yung pong buyo is parang, yung po yung parang kinakain, parang minamama. Ano ba yun? Jo? Ha? Ikmo. Ikmo. Ayan. Ikmo sa Tagalog. Ikmo sa Tagalog. Yan po, ito po yung rice mill namin. Tapos, yun. Dito, katabi lang siya ng 411. Katabi lang po ng 411 Resort. Ayan, ang 411 Resort. Promote ko na rin po yung 411 Resort. Yung 411 Resort po, pag-aari ng first casting ko, si Maya Nelson. Ayan po, may covered court siya. Tapos, dito po, sa part na to, soon to open, yung yung pong Travelers Inn. Travelers Inn. Oh, may 10 po siya. Sige, salamat. Salamat. Ayun, umalis na po. May 10 po siyang rooms. Tapos meron na rin po siyang driveway. So, parking. I think may parking po siya, sariling parking. Next month po, I think mag-open na po siya. Ano po? Wow. Tapos meron pong pool doon, madaming pool. Napakita ko na sa inyo yan guys, yung swimming pool dyan. Pero ngayon po, konti yung tao kasi gawa ng pandemic. Tapos, plus the fact, ano pong araw ngayon? Biyernes. Sabado, Linggo, marami. Maraming tao po dyan pag Saturday, Sunday, pag weekdays. Pero pag hindi po pag pandemic, araw-araw matao po yan. Kasi ngayon, pandemic, madaming restrictions. Oo, mahigpit. Social distancing. Tapos doon naman po sa likuran ng rice mill namin. Meron po doon taniman ng pechay. Nagsimula pa lang naman po ako magtanim. Pero hopefully pag okay na po, papakita ko naman po sa inyo yan. Ano Ayun. Po? So, ang kilo po per kilo ng pagpamulino sa amin dito is 250. Ayun. 250 po per kilo. So, pero po kung halimbawa may papamulino ka po sa amin ng maraming palay, pwede naman po natin pag-usapan para magkaroon po tayo ng discount. Ano po? Pag maramihan, may discount. Pag maramihan, may discount na po. Halimbawa, 100 sacks pataas, pwede po natin pag-usapan yan. Ano po? So, yun lang po. That's all. Stay safe and... Tapos na rin pala dito sa side na to. Nalagyan na. Medyo malinis lang tingnan. Kasi bago na. Papalagyan pa natin dyan ng kortina. Ibali mo na no? kami o kami bag. Tapos ito, hindi pa nalalagyan. Bagong karigas na. Ito. Wala pa, hindi pa nalalagyan ng floor mat. Lalagyan din yan. Kasi makakalawang to pag wala hindi nilagyan. Sa baba okay na din, tapos na ganito na rin. Naalala nyo yung dating ano nito, balot. Ay naku, baka mga copyright ako sa music. Ganyan na siya ngayon, oh. Copyright ako doon sa music sa kainan. Kaya mabilisan lang na video. Ayan, kumuha ako nito. Pwede itong taniman. Diba? Yung mga plastic na ganyan. May mga kumakain ng ganito doon eh. Grabe ang anto ko. Ang agaw kasi nagsing kanina. Naglalaro ang ating bebe.
Naglalaro. Ito naglalaro ang bebe namin. Eh, nag-i-smile na siya. Nag-i-smile na yung bebe. Saan ka nakatingin? Saan nakatingin? Ha? Saan nakatingin yan? Buti na lang, nandyan yung si Heidi tsaka si Karen. Kasi, pag ito naiyak na, hindi tayo makapag-asikaso kahit pagkain. Kanina nga, nakain ako, kalong-kalong ko yung batang yan. Buti na yung si Heidi siya na yung nagluto ng ulam, kanya mag-asikaso. O may maglalaba siya. Yung mga tira-tira paglabahin dun, hindi man nasa it ni Papa na mga labahan tulad ng mga kumot, di niya nalabahan lahat. So, salamat ako dyan sa mga yan at nandito talaga natutulungan tayo kahit pa paano. Kung wala nga kasi hindi naman maasahan hindi pa masyadong maasahan yung mga bata na ganyan kadami yung gagawin. Hindi man sila marunong magluto, ganun. Sa linis lang, kaso yung linis naman nila kaputyo-putyo lang din. Tapos hindi yung pamahigilap minsan, gutom na ako minsan gabi na. Wala pa yung mga yan. Si Papa naman busy din sa tindahan minsan, nandun natulong. So, ang hirap pag wala kang sister. Buti may mga kapatid tayo dyan na natulong. Isarado ng pintuan doon, nalaga pa. Wala man ako guys masabi na kaibigan talaga ba. Wala ko sa inyong masabi na may kaibigan ako na as in best friend. Pero nandyan yung mga kapatid ko. Kapatid ko na, best friend ko pa. O, diba? All in one, diba? Mas maganda yung gano'n kesa... Promise, wala talaga. May mga kaibigan ako pero hindi na kami ganun yung communication ba na wala na. Friend na lang pero hindi na yung ewan ko, parang hindi rin kasi ako ganun na masyadong close sa ibang tao. Mas gusto ko yung sariling pamilya ko lang. Ganun. May mga ganun siguro talagang tao na. Hindi ako masyado yung maglalabas, makipagkwentuhan kung kani-kanino dyan. Hindi. Dito lang sa bahay, sa mga anak ko, dito, sa mga kapatid ko. Mas gusto ko yung gano'n. Mas masaya ako na gano'n kaysa sa labas. So, thankful ako na marami akong kapatid na babae. 5 sila, kasi 6 kami na babae and 4 na lalaki. Nakakatuwa. Sobrang happy lang. Kahit ganito yung buhay namin, sobrang masaya lang. Alam mo yon. Thanks God. Problema na naman natin ang ulam. Ano ba yan? Pag bagong panganak talaga, ganda ng balat, no? Natutuwa ako sa skin ko ngayon. Kahit wala kang ginagamit, maganda. Sana magpatuloy kahit medyo matagal na. Hindi kasi masyadong lumalabas sa bahay lang, no? Kaya ganyan. Nag-iisip kami ng ulam. Sabi ko, may laman yung ref na manok, tsaka may patatas. Yun na lang siguro yung ulam natin. May manok pa dito kaunti. Wala nang kalaman-laman. Yung freezer namin, ano na lang. Yellow na lang yung laman, tsaka ito. So, ayan, manok. And, may longganisa na naman. Bababad ko na at alas 6 na ng gabi. Ngayon pa lang mag-iisip kami na. Ngayon pa lang mag-iisip ng ulam. Alas 6 na. Tapos, patatas. Pwede lagyan ng carrots siguro. Huwag na. May carrots dito eh. Tapos, lagyan ng ketchup, no? May parang naging minudo. Minudo ba tawag ko? Or what? Ibabag na natin. Sirara. Alam niyo yung bahaw, yung bagong saing, di ba pag binuksan mo siya, meron siyang parang steam, yung singaw. Try nyo na ilagay yung mukha nyo doon. Masarap sa ulo. Nawawala yung sakit ng ulo ko pag gumaganon ako. Parang ang sarap niya, anong tawag doon? Gumagaan yung pakiramdam ko sa ulo kapag ginagawa ko yun. Yung steam ng sinaing. Pag unang bukas mo na, di ba, luto na siya. Bubuksan mo. Tapos gumanon ka lang, ilagay mo lang yung... Huwag mo naman idikit masyado kasi mainit yun. Yung medyo malayo din, basta masisingawan ka. Yung parang may steam yung mukha mo. Try nyo, maganda, masarap. Bubuksan ko kasi at ilalagay ko itong bahaw kanina. So, maggaganon na naman ako, ilalagay ko yung mukha ko. Anong ginagawa nyo dyan? Shoutout mo, Rara, shoutout nyo yung mama nyo. Shoutout mo yung mama mo. Rara! Shoutout nyo yung mama nyo at lagi nanonood. Bilis. Lebron, mag-ilo ka mo kay mama nindo. Tigahanap ka mo permi sa vlog. Dida ka mo ng papailing. Rara, Lebron! Yan ang mga ginagawa ng mga yan. Cellphone. Hoy, Bron! Bron!
Show out. Ewan ko sa inyo, bala kayo, di kayo nang papasalubungan. Anong babay? Wala ba? Tiyan! Luto na. Si Heidi ang nagluto niya. Parang ang sarap niya. Kain ako. Yung mga bata mamaya pa yun. Mamaya pa yung mga bata dahil nandun sila sa kabilang bahay. Mga naglalaro. Pinalis ito ni Papa kasi tutulog na daw siya. Alas 7 pa lang naman ngayon. Maaga siya tutulog dahil maaga din siyang nagigising. And ayun. Sila Ate Nini na lang sa taas. Meron naman naka-duty ngayon. Ako nga din pagod na din eh. Pero kakain muna tayo and then sleep na. And naipadala na pala yung mga bayong natin. Naipadala na siya sa Cagayan, Lingayen, Pangasinan, Cagayan Valley, at saka Cebu, Toledo, Cebu. Ayan. Salamat sa mga umorder. Hindi nakalimutan ko yung isang lugar. Basta 4 yun. Ayan, si Ma'am Cynthia na taga Lingayen, Pangasinan pala. Ayan. Thank you so much. Napadala na. Lagay ko yung mga picture nila dito ng mga naipadala. Tapos, ayun na yung vlog natin, guys. Magpapahinga na rin naman kami maya-maya. So, thank you so much for watching. Salamat ulit sa supportan nyo. And yung mga magpapakis-kis dyan, mag-message lang kayo sa aking Facebook page. And dumiretso na kayo sa aming barangay. Dito na kayo magpakis-kis para extra income din kay Father. Ayun, salamat ulit sa panonood. Ayun na yung vlog. Salamat bukas ulit. And see you on our next vlog. Wala yung mga bata, ako lang. Bye-bye!